Ito, libot. Yung mga tao dito guys, mga ano, mga katutubo. Katutubong manubo. Yun yung bakit pa pala na bakit? Ay pagdigdigusan niya. Ay, ayun! Ayun oh! Halag. Ay kay English na ilinisan dati ta ajiti pagalaan dati tanom. Paginunda. Daglablaba dagiti tao dito ay. Kabil nila, sumsumpay dalang itaba ba to? Usog? Yun ba kahit pagnaan? Medyo napiksa gamit dito ng kabsat. Kabsat ayos na. Kita malamin. Malamin, naglamag. Kumpensa ka. Malakas yung agos niya guys, kaya madala ako. Jay nga banda nga ito na datag didigos. Piniji nga banda na eh. Jay. Didigos si Jay. Mga kakapsat nga mga nitibo tag didigos. Natin tong basura natin guys para makakatulong tayo sa kay Mother Earth. Doon tayo magtapon sa bahay. Hindi dito sa malinis na ilog at malamig na tubig.
Tidak kakabsat na nga mga lalati danom. Ito kakabsat na eh. Leng, daliling oh. Diri sila nagkakuha sang tubig oh. Tubod. Ayan, nag-aagas yung kuwan kay Miso. Yung tubig niya. Bukal. Spring. Ay, kaya gali dira may nagligo dira kay na ikaw to kuya. Dito na sila kumuha ng tubig. Dira kayo diyan kayo nagakuha ng ano, tubig na inumin. Saan yung bahay niyo kuya? Dito na siya. Saan yung bahay niyo ate? Ay doon? Nag-ano daw sila dira, nag-uling. Ay nag-uuling kayo? May isda din ito eh. Sila pa yung mga kapatid na mga manubo, mga English. Kasi yung mga kapatid na mga manubo, mga English, mabababang loob. Mababait sila. Mababait. Tapos kami din ni Mrs. pauwi na rin. Di man nakadigdigos, malamay, nagpigsa kami ta angin, kinalamis din ano. That's all for today, guys. See you in the next video. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye.